Sumisigaw ang dagat. Hindi sa ingay ng alon, kundi sa lamig ng hangin na parang may gustong sabihin. Madaling araw noon. Ang langit ay kulay bakal, at ang mga bangkang nakasadsad sa buhangin ay parang mga kalansay na hinihintay muling buhayan. Ako si Rico, mangingisdang sanay sa gutom, sanay sa ulan. Pero hindi ako sanay sa ganitong katahimikan, yung tahimik na parang may hinihintay na masama. Sa di kalayuan, nakaluhod si Mel, hawak ang lumang rosaryo ng kanyang ama na ngayoy nakaratay sa ospital. Tuyo ang mga mata niya, pero alam kong iyak na lang ang kulang. Rico, sabi niya, halos pabulong. May nag-aalok sa atin ng biyahe. Malaki ang bayad. Tahimik akong tumango, pero sa loob, parang biglang sumikip ang dibdib ko. Sa baryo naming to, bawat alok na malaki ang bayad, may kapalit na hindi mo agad nakikita. Maya-maya'y dumating ang itim na si, na tila banyaga sa amoy ng alat. Bumaba ang isang lalaking suot ay puting polo, mamahaling relo, at ngiti ng taong hindi marunong umamin sa kasalanan. Si Boss Dado. Mga kababayan, bungad niya, sabay abot ng kamay na amoy pabango, hindi pawis. Kailangan ko ng mga bangkang malalakas. May kargamento akong ipapadala sa isla 3 araw lang. Doble ang bayad. Tahimik ang lahat. Naririnig ko ang hampas ng alon sa poste, parang tumitibok na puso. Islan, ulit ko. Yung may lumubog na bangka noon? Ngumiti siya, pero hindi umabot sa mata. Chismis lang yon, Rico. Wala kang dapat alalahanin. Kung takot kayo sa kwento, edi kayo rin. Pero sayang, 200,000 ang alok ko. 200,000. Nang marinig ni Mel, napatingin siya sa akin, doon ko nakita ang desperasyon, halong hiya at pag-asa. Rico, kung tatanggi tayo paano si tatay, mahina niyang sabi. Ang hangin biglang nagbago. May amoy na sumingit, maalat na parang dugo, mabigat na parang langis. Napatingala ako. Sa dulo ng pier, may babaeng nakatayo. Manipis ang puting bestida, basang-basa ng hamog. Mahaba ang buhok, at sa ilalim ng ilaw ng lampara, tila kumikislap ang kanyang balat na parang mga kaliskis. Nakatingin lang siya sa amin. Walang salita. Walang galaw. Pero ramdam ko, parang ayaw niyang ituloy namin to. Hoy, babae, sigaw ng tauhan ni Dado. Anong tinitingin mo riyan? Ngumiti lang siya, malungkot, parang alam na niya kung saan kami pupunta. Paglingon ko muli, wala na siya. Nilagdaan ni Mel ang kasunduan gamit ang kamay na nanginginig. 3 araw lang, Rico, sabi niya. Pagbalik natin, may gamot na si tatay. Tumingin ako sa dagat. Sa pagitan ng mga alon, may kumikislap na anino, hindi ko alam kung ilaw o mata. Saka ko naramdaman ulit yung amoy, yung matagal nang hindi ko naaamoy mula noong huling bagyong may nalunod. At sa unang beses sa buong buhay ko, natakot akong sumakay sa sarili kong bangka. Kinabukasan, maaga kaming lumarga. Ang dagat ay kulay tingga, mabigat, parang may laman na hindi dapat. Tahimik ang mga alon, hindi galit, pero parang nagmamasid. Si Mel ay abala sa makina, pilit pinapagana ang luma naming motor. Pinipigilan niyang makita ko ang panginginig ng kamay niya. Ako naman, nakatingin lang sa linya ng alon, parang may inaabangan na hindi ko maintindihan. Rico, bulong niya habang binubuksan ang kape sa lata. Pagbalik natin, ayusin ko na lahat. Magtatayo tayo ng maliit na tindahan. Di na tayo babalik sa laot. Ngumiti ako, pero hindi ko nasabi na ayoko pa ring maniwala sa ganitong pangako. Sa dagat, ang pangako ay tulad ng alon, dumarating, umaalis, at madalas, nag-iwan ng guho. Habang lumalayo kami sa pampang, sumabay ang alon sa tibok ng makina. Nasa likod namin si Boss Dado, nakaupo sa ilalim ng tolda, nakasombrero, hawak ang sigarilyo na halos hindi nauubos. Sa tabi niya, ang mga kahon, malalaki, itim, tinatakan ng simbolong parang buntot ng isda na may mata sa gitna. Walang gustong magtanong kung ano ang laman. Pero lahat, nakikinig sa bawat tunog nito, isang tuktok mula sa loob, minsan mahina, minsan matalim. Lumipas ang oras. Nang bumaba ang araw, biglang umihip ang hangin na may dalang kakaibang amoy, parang nasunog na langis na hinaluan ng panis na isda. Nagsimula kaming magtinginan. Mel, sabi ko, baka may tumagas sa makina. Pero umiling siya. Hindi makina yan. Galing yan sa likod. Paglingon ko, napansin kong may isa sa mga kahon na bahagyang nakabukas. Hindi ko alam kung ako lang, pero parang gumalaw ang takip.
Lumapit ang isa sa mga tauhan ni Dado, mabilis na sinarado, saka ako tiningnan ng malamig. Wala kang nakita, kuya. Hindi to trabaho mo. Pagdating ng gabi, kumapit sa amin ang dilim. Wala kaming bituin, wala ring buwan. Ang liwanag lang ay mula sa lampara sa tuktok ng bangka, at doon ko siya muling nakita. Sa gitna ng karagatan, sa di kalayuan, may babaeng naglalakad sa ibabaw ng tubig. Hindi siya lumulubog, tila ang dagat mismo ang nagbubuhat sa kanya. Mel, mahina kong tawag. Nakikita mo? Tumango siya, matay nanlilisik sa takot. Baka multo yan, bulong niya. O baka yung nakita natin kagabi sa pier. Lumapit si Dado, nagbuntong hininga, parang nainis pa. Mga inutil. Baka ilaw lang yan ng mangingisda. Ngunit nang tumitig siya, natigilan din ang babae huminto, saka dahan-dahang itinaas ang kamay, hindi nagbanta, parang nagbabala. Huwag niyong dalhin yan dito. Malinaw. Parang boses na galing sa ilalim ng tubig, sumisingaw sa hangin. Napaatras kami. Pero bago pa kami makagalaw, biglang sumirit ang makina, tumigil ang propeller, at ang bangka ay kumalog. Batang to, sigaw ni Dado. Ayusin mo yan. Habang si Mel ay nakayuko sa makina, narinig naming muli ang tuktok mula sa loob ng kahon, ngayon ay mas mabilis, parang may gustong lumabas. Ang dagat ay hindi na payapa. Ang tubig ay biglang umalsa kahit walang hangin. At sa gitna ng pag-alog ng bangka, napatingin ako kay Mel, ang mga mata niya, puno ng takot, at sa likod niya, sa anino ng tolda, may gumagalaw. Hindi ko alam kung tao, hayop o multo. Pero sigurado ako, hindi iyon dapat sumama sa amin sa laot. Madaling araw na nang huminto kami sa gitna ng karagatan. Walang direksyon ang hangin. Ang dagat ay parang salamin, kalma sa ibabaw, pero may galaw sa ilalim. Parang humihinga. Si Mel ay tulog-tulogan, pero alam kong gising siya. Mahigpit pa rin niyang hawak ang rosaryo ng kanyang ama, parang lubid na nakakapit sa huling pag-asa. Ako naman pinagmamasdan ang mga kahon. Sa bawat hampas ng alon, may mahinang kalansing, parang may mga buto sa loob na gumagalaw. Lumapit sa akin si Boss Dado, may ngiti na hindi marunong manghingi ng paumanhin. Rico, sabi niya, malapit na tayo. Isa ka sa magdadala ng mga kahon sa Pampang. Simple lang ang trabaho, huwag ka ng maraming tanong. Pero, boss, sagot ko, ano ba talaga tong laman nito? Kalakal, malamig niyang tugon. Ginto, langis, kung anuman, hindi mo na problema yon. Pero ramdam kong hindi totoo. May aninong humihina sa pagitan ng bawat salita niya. Nang marating namin ang isla, napansin kong kakaiba ang amoy ng hangin. Hindi ito amoy lupa, hindi rin amoy asin. Parang bulok na dugo na tinakpan ng samyo ng mga bulaklak. Ang mga ibon biglang tumigil sa paglipad. Walang ingay, walang huni. Ang tahimik, sabi ni Mel, habang binubuhat namin ang unang kahon sa Pampang. Mas tahimik, mas delikado, sabi ko. Parang may nakikinig. Sa gitna ng puting buhangin, may babae. Siya yung nakita namin sa dagat, si Felisa. Ngayon, mas malinaw ko na siyang nakikita, kayumanggi ang balat, may pilas na sugat sa paa, pero matatag ang tindig. Ang kanyang mga mata itim pero kumikislap na parang tubig sa ilalim ng buwan. Hindi kayo dapat nandito, mahina niyang sabi, halos bulong. Ngunit narinig iyon ni Boss Dado. Babae, umalis ka. Binayaran ko ang katahimikan ng islang to, tumingin si Felisa sa kanya. Walang takot, walang galit, parang awa. Walang bayad ang buhay na ninanakaw. Pag binuksan mo yan, sabay turo sa mga kahon, lalabas yung hindi na dapat mabuhay. Nag-uminit ang dugo ni Dado. Hinampas niya ng baril ang buhangin, nagputok sa hangin. Ako ang nagbabayad dito. Ako ang may-ari ng dagat na to. Pero bago pa siya muling makapagsalita, gumalaw ang kahon. Lahat kami napaatras. Ang kahon ay kumislot, tila may humihina sa loob. Sa unang bitak ng kahoy, sumirit ang itim na likido, malapot, mabaho, parang langis na may halong dugo. At mula roon, tumagos ang isang kamay, hindi kamay ng tao. Kulubot, may mga kuko na parang ng isda. Sumigaw si Mel. Rico! Ano to? Hinila ko siya palayo, pero may isang tauhan ni Dado ang lumapit. Bago namin mapigilan, binuksan niya ng tuluyan ang takip. Doon ko unang nakita ang sigbin, maliit, nakayuko, may paa na baliktad ang hakbang. Nakatingin ito sa amin, may ngisi sa bibig na puno ng itim na laway.
Tumalon ito, mabilis at sa isang iglap, nakagat ang leeg ng lalaking nagbukas. Tumakbo kami pero si Dado, imbes na matakot, natawa. Tingnan mo, Rico. Buhay. Ganyan ang hinahanap ko. Lumapit siya sa nilalang, parang baliw. Ako ang nagpalaya sa'yo. Ako ang bagong hari ng islang to. Ngunit nang hawakan niya ito, sumirit ang dugo mula sa kanyang palad, sinugatan siya ng nilalang mismo. Ngumiti si Felisa, pero malungkot. Sabi ko na sa iyo ang dagat, hindi tumatanggap ng bagong hari. At sa sandaling iyon, bumukas pa ang ibang kahon. Isa-isa, lumabas ang mga nilalang, may mga mata, paa, buntot, amoy ng patay na hangin. Ang isla ay biglang nagising, at ang dagat, nagsimulang gumalaw na parang may buhay. Nagkakagulo na ang lahat. Sumisigaw ang mga tao, humahampas ang alon sa pampang, at sa bawat hampas ay may halong tinig, hindi tunog ng hangin, kundi boses ng mga nilalang na matagal nang nakakulong. Rico! Bilisan mo, sigaw ni Mel habang hinihila ako palayo sa mga kahon. Sa paligid namin, nagsisigawan ang mga tauhan ni Boss Dado, nagkakandahulog sa buhangin, tinatamaan ng mga matang nagliliwanag sa dilim. Ang mga sigbin, isa-isa nang gumapang palabas, may ilan sa tubig, may ilan sa lilim ng mga puno. Sa gitna ng kaguluhan, narinig ko ang tinig ni Felisa. Huwag kayong tatakbo, sigaw niya habang nakataas ang kamay. Ang takbo ay parang dugo sa dagat, inaamoy nila yan. Napahinto kami ni Mel. Nakita ko kung paano gumagalaw ang mga nilalang, hindi sila basta mabangis, parang may hinahanap. Parang may amoy na sinusundan. At noon ko lang napansin, si Dado, sugatan pa rin sa palad, pero pinahid lang sa buhangin ang dugo, at sa bawat patak, tumitigil ang mga sigbin, humahawak sa lupa, at dahan-dahang lumalapit sa kanya. Boss, sigaw ko, tumigil ka. Ngumiti siya, duguan pero baliw. Nakikita mo, Rico. Hindi sila kalaban. Sila ang puhunan. Tinadyakan niya ang isa sa mga tauhan, itinulak papunta sa isa sa mga nilalang. Isang iglap lang, napunit ang katawan ng lalaki. Ang mga sigbin ay kumain na parang matagal ng gutom. Mel ay napasigaw. Hindi na to tao. Rico, kailangan nating umalis. Pero si Felisa, mahigpit ang tingin sa akin. Kung aalis kayo, magbabayad ang lahat ng susunod sa inyo. Pag iniwan yung gising to, lalampas yan sa dagat. Ang mga salitang iyon ay tumimo sa akin, lalampas sa dagat. Hindi na lang ito tungkol sa amin. Hindi lang ito kabayaran ng kasalanan ng ilang tao. Lumapit ako kay Mel, humihingal. Kailangan nating tulungan siya. Si Felisa lang ang nakakaalam kung paano to titigil. Rico, mangyak-nyak siya. Tatay ko, ginagawa ko lang to para sa kanya. Di ko sinadyang, alam ko, sabi ko, pero kung di tayo kikilos, mawawala rin siya pati lahat ng iba. Sa sandaling yon, lumapit si Felisa sa dagat. Ang kanyang mga paa, tila hinahaplos ng tubig na parang kumikilala. Nagsimula siyang umawit, hindi sa salitang kilala ko, kundi sa wikang parang alon na naglalaban sa sarili. Ang hangin ay kumulob. Ang mga sigbin ay napahinto, ang mga mata nila ay kumurap-kurap na parang naliligaw. Pero bago pa tuluyang tumigil ang lahat, pinutok ni Dado ang baril. Isang putok. Tinamaan si Felisa sa balikat. Sumigaw siya, pero hindi sa sakit, sa galit. Ang dagat ay biglang umalon, ang buhangin ay umangat, at ang hangin ay parang pinunit. Wala kang karapatang barilin ang dagat, sigaw niya, sabay hampas ng kamay sa tubig. Sa isang iglap, tumaas ang alon, isang pader ng tubig na mas mataas pa sa mga puno. Naramdaman kong gumagalaw ang lupa. Nasa ilalim namin, parang may lumalabas na higanteng hininga. Hinila ko si Mel, tumakbo kami papunta sa bangka. Pero paglingon ko, nakita ko si Dado, nakangiti pa rin habang lumulubog ang mga nilalang sa paligid niya. Parang tinatanggap niya ang parusa, o baka, inaakala pa rin niyang kaya niyang bilhin pati kamatayan. Si Felisa ay lumuhod, duguan, habang binubulong sa dagat ang huling dasal. Kung hindi kayang matuto ng tao, sabi niya, hayaan mong ang dagat ang magturo. Ang langit ay nagdilim. Ang alon ay umangat. At kami, mga mangingisdang sanay sa dagat, ngayon lang namin naramdaman na hindi pala kami kailanman naging may-ari nito. Sumabog ang hangin. Ang alon ay umangat, parang pader na gawa sa basag na salamin, at sa loob nito, kumikislap ang mga mukha ng mga nalunod noon, mga mata ng bata, ng mangingisda, ng babae, lahat nakatingin sa amin, humihingi ng hustisya. Si Mel ay nakakapit sa kamay ko, nanginginig.
Rico, sigaw niya, kailangan nating tumakas. Pero tumitig ako sa dagat at sa gitna ng alon, nakita ko si Felisa. Duguan siya, basang-basa, pero nakatayo. Ang buhok niya ay kumakapit sa hangin, at sa paligid niya, umiikot ang mga sigbin, hindi na bilang halimaw, kundi parang mga aliping tinatawag pauwi. Felisa, sigaw ko, tara na. Tama na to. Ngunit mumiti lang siya, mahina. Hindi ito laban ng tao, Rico. Laban to ng mga kasinungalingan na tinanggap nating totoo. Si Boss Dado, sugatan at basang-basa, pilit pa ring lumalaban sa alon, nakahawak sa baril, halos wala ng tinig. Hindi ako mamamatay dito, sigaw niya. Hindi sa isla na binayaran ko. Tuminala siya, itinutok ang baril sa kalangitan, parang sinusubukang barilin ang Diyos. Sa sandaling iyon, sumigaw si Felisa, boses na parang mula sa ilalim ng karagatan, walang bayad ang kasakiman. At ang dagat, tumugon. Bumuka ito, parang may bibig, at sa gitna ng umuugong na tubig, may isang kamay na lumabas, malaki, gawa sa tubig at putik, at hinila si Dado pababa. Wala siyang sigaw, walang huling salita, parang pinawilang siya ng alon, parang hindi siya kailanman nabuhay. Nayanig ang lupa. Ang mga sigbin ay nagsimulang malusaw, nagiging usok at abo, humahalo sa hangin. Ang dagat ay nagliwanag, asul na muli, parang nagising mula sa masamang panaginip. Si Mel ay nakaluhod, umiiyak, hindi alam kung dahil sa takot o pagod. Lumapit ako kay Felisa, ngayon ay nakaluhod sa buhangin, hawak ang sugat sa balikat. Bakit mo to ginawa, tanong ko. Pwede mo kaming iwan. Pwede kang lumayo. Tumingin siya sa akin, mumiti. Hindi mo maiiwan ang dagat, Rico. Isa lang ang patakaran dito, kung binuksan mo ang dilim, ikaw din ang magsasara. Inilapat niya ang palad sa tubig. Sa bawat haplos, humihina ang alon at ang dagat ay muling tumahimik. Ngunit habang ginagawa niya yon, unti-unti siyang nagiging liwanag, parang sinisipsip siya ng tubig. Felisa, sigaw ko, wag. Tumingin siya sa akin ng huli. Sabihin mo sa kanila na may mga alon na hindi para sakyan. At pagkatapos nyon, wala na siya. Ang tubig ay umalon ng huling beses, marahan, parang buntong hininga. Tahimik. Walang halimaw. Walang sigaw. Tanging amoy ng asin, dugo at ulan. Si Mel ay nakatingin lang sa malayo, umiiyak ng walang tunog. Sa gitna ng katahimikan, narinig ko ang dagat, parang may ibinulong sa hangin, isang tinig na pamilyar, mahina, pero malinaw, huwag kayong babalik. At sa sandaling iyon, alam kong hindi na kami mga mangingisda. Kami na ang mga kwento na babalaan ng dagat. Lumipas ang 3 araw bago kami muling makita ng mga taga-baryo. Ang bangka naming San Lorenzo ay inanod sa tabing dagat, wasak, at ang katawan naming dalawa ni Mel ay punang sugat at asin. Walang ibang natira, walang bakas ni Boss Dado, walang kahon, walang sigbin. Tanging ang alon lang ang nagbabalik sa amin. Tahimik ang mga tao sa pampang habang tinutulungan kaming bumaba. Wala kaming masabi. Wala kaming paliwanag. Anong nangyari sa inyo? Tanong ng matandang mangingisda. Ngumiti si Mel pero luha ang lumabas. Nagalit ang dagat, sagot niya. Pero baka may dahilan. Sa mga sumunod na gabi, tahimik ang baryo. Wala nang gustong mangisda. Ang mga bata, kapag dumadaan sa tabing dagat, ay nakikinig muna, baka daw marinig nila ang tinig ng babaeng tumatawag mula sa alon. Minsan, sa dapit hapon, sinasabing may nakikitang anino ng babaeng naglalakad sa ibabaw ng tubig, nakatingin lang sa pampang, nakangiti, saka naglalaho kapag tumugtog ang kampana ng simbahan. Si Mel, tuwing umaga, laging nasa may pier. Hindi na siya lumalapit sa bangka, pero nag-aalay siya ng tinapay at kaunting isda sa dagat. Para kay Felisa, sabi niya. Ako naman, bihira nang sumakay sa laot. Minsan, kapag malakas ang alon, pinakikinggan ko ang hampas ng tubig sa mga bato, minsan tunog dasal, minsan tunog babala. Nang minsan bumalik ako mag-isa sa tabing dagat, tahimik ang paligid. Umupo ako sa buhangin, pinikit ang mga mata, at inalala si Felisa, kung paano siya lumaban, kung paano niya nilamon ng sarili niyang tapang ang bagyo. Sa isip ko, tanong lang ang naiwan, tao ba talaga siya, o bahagi na siya ng dagat mula pa noon? Ngunit nang dumampi ang hangin sa pisngi ko, may dala itong pamilyar na amoy, alat, usok, at mga bulaklak ng talampunay. At may boses na dumaan sa pandinig ko, mahina, parang alon na nagkukwento, hindi lahat ng nawawala, kailangang hanapin. Ang iba, binabantayan ka lang mula sa tubig.
Bumuka ang dagat sa harapan ko, at sa dulo ng alon, may kumikislap na liwanag, isang anyong babae, nakatayo, payapa. Hindi ko alam kung imahinasyon lang iyon o alaala. Pero sa unang beses mula ng gabing iyon, hindi ako natakot sa dagat. Bumangon ako, kinuha ang lambat, at ibinaba sa buhangin. Hindi para manghuli, kundi para iwan, tanda na tapos na akong maningil, tapos na akong tumakas. Tumingin ako sa langit. Ang araw ay mababa, at sa pagitan ng liwanag at tubig, may kulay na hindi ko pa nakikita noon, kalmadong asul, parang sugat na nagsara. Tahimik ang dagat. Pero sa ilalim ng katahimikan, parang may tibok, mabagal, matatag, parang puso. Bago ako umalis, bumulong ako sa hangin, salamat, Felisa. At may alon na sumagot, marahan, parang yakap, hanggang dito na lang. Pero wag mong kalimutan, ang dagat, nakikinig. Isa.